get fucking drunk. Hello guys, I'm RC and welcome back to my channel. Today, gagawa ko ng back to school makeup tutorial and yun lang talaga yung gusto kong sabihin guys, and let's start the video para hindi na ako matagalan dito. Hello guys, I'm back. So, nagawa ko na yung aking kilay pala. Ginawa ko na yung aking kilay at saka na-conceal ko na rin yung aking eyes using LA Girl Concealer. Ito yung ginawa kong pag-conceal ng aking eyes. Yung gagamitin ko palang palette guys is itong Morphe palette ko. Yung gagamitin kong pang ano guys, pang transition color is ito. Ito tsaka ito. I-mix ko silang dalawa. Ito. Guys, yung ginamit ko pala sa aking kilay is yung Focalure na eyebrow gel nila. Tapos, sobrang hirap niyang gamitin guys. Kasi namumove yung product every time na ginaganyan ko yung brush, yung applicator. Pag ginaganyan ko sa kilay ko, namumove yung product. Kaya sobrang hirap niyang gamitin. Kasi sobrang oily ng product na yun eh. Gumawa na ako ng review sa Focalure brand. Kung gusto nyo makita guys, hanapin nyo lang dyan sa mga video. So ayan na guys, nalagay ko na yung aking transition. So next guys is itong shade na to dito. Itong dalawang to, i-mix ko lang din sila. So ayan guys, nalagay ko. Mabilis lang talaga gawin yung ano ko ngayon guys, yung eyes ko ngayon. So I will be using this shade guys right here. Itong shade na to. Hanggang dito oh, yung lagay ko. Nalagay na natin yung shade na to guys. So next is itong dark na hindi ko ma-explain kung ano to. Baliktarin nyo lang yung brush niyo na ginamit nyo kanina. Lagay natin dito. Ayan. Yung blend nyo lang siya na maayos. Kuha ko nitong mas dark na matte para medyo may pang ano lang. Pasensya na pala sa aking damit guys kasi pangbahay lang talaga to yung mukhang nanay. Pangbahay lang talaga to, tapos pagod na ako mag-bihis pa dun. Next guys is yung eyeliner natin. Yung gagamitin ko palang eyeliner is itong Hyper Ink Liquid Liner from Maybelline. Sobrang dali lang ng eyes ko ngayon kasi yung school lang naman to, kaya kailangan magilis. Kasi lagi tayo nagpapabaril pag pumunta sa school. Huwag na masyadong matulis yung ano guys. So ayan na guys, tapos na yung eyeliner ko. At saka nakapaglagay na rin ako ng falsies. Kasi minsan gusto ko mag false lashes and minsan naman hindi. Kung gusto nyo, okay lang. Kung ayaw nyo, okay lang din. Nakapaglagay na ako ng mascara. Ito yung ginamit ko, itong Maybelline Hyper Curl Volume Express Waterproof Mascara. Yung ginamit ko palang mascara sa aking lower lashes guys is itong EB Advanced Duo Mascara. Let's move on to the face na guys. Ang gagamitin ko palang foundation ngayon, LA Girl Pro Matte Foundation. Nalagay ko na yung aking foundation. Sobrang puti niya tingnan.
maputi naman talaga siya sa akin. Lahat ng foundation na binibili ko guys, maputi talaga sila sa akin. Lighter than my skin tone yung mga binibili ko kasi lahat ng foundation ko nag-oxidize sa akin. Kaya okay lang yan kasi maglalagay pa naman tayo ng bronzer. Yung gagamitin kong powder guys is itong EB Advanced 2-Way Cake Foundation. I'm in the shade Niyo. Doon pala sa ano guys, ano ba shade ko dito eh? Natural. Natural ba? Yes, natural yung shade ko. Yung gagamitin kong pang ano guys, pang bronzer tsaka contour, itong detailed makeover. So, itong shade na to. Guys, kayo na palang bahala guys ha kung anong gagawin nyo sa buhok. Yung gagamitin ko palang blush guys from Too Faced Nude Palette. Tagal na sa akin itong palette na to pero di ko pa nagamit yung blush niya. Ang bango. Ang bango ng blush. Grabe. Hindi siya mabango dito guys pero dito mabango. Pag ginanyan mo na siya. Ang bango niya. Or sa brush ko lang ba talaga? Maganda siya. Pwede siyang pang everyday blush. Kasi hindi siya ganun ka-boom na boom. Mag-highlight pa ba ako? Mag-highlight ako! Mag-highlight ako! Wala kang pakialam yung picture ko. Ito yung gagamitin kong highlight. Ito. Yung sa eyes ko guys, hindi na lang ako mag-highlight dito sa brow bone ko. Dito. Pak! Hala, uy, boom na boom siya. Pero, di naman siya boom na boom talaga dito sa personal. Guys, is dyan lang talaga siya sa camera. Parang pak na pak yung makeup ko. Oh, pak! Kung ganito ka kaganda, bubulihin ka pa ba? Kaya, magpaganda ka, besh. Kahit di ka matalino, magpaganda ka. Kahit di ako matalino, maganda ako. Char. I just know. Yung gagamitin ko palang lipstick guys is from Makeup World, itong shade Panama. Guys, pag pak, char. Yan na yung aking back to school makeup tutorial. I hope you like this video. If you like this video, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. And also don't forget, click the notification bell below so you will be notified every time I upload a new video. Thank you so much for watching guys.